Yes, hello guys. Ngayon magawa tayo ng Magnum Ice Candy. At ito lang yung ingredients natin mga guys. Simple na simple lang. Excited na akong magawa nito guys. Kaya samahan niyo na ako dito magawa ng Magnum Ice Candy. At dapat guys naka-chill yan lahat overnight. Sa sobrang excited guys, hindi makapag-antay. Na-chill dyan, kaso saglit lang siya kasi excited na magawa ng ice candy. At i-mix lang natin hanggang mag-double yung amount niya. Yung chocolate, nilagay lang namin sa mainit na tubig. Ayun, para matunaw siya. Para mailagay natin sa plastic. Korobaki kuko. Ayun, mag-start na tayo maglagay ng chocolate sa plastic. Iuna natin yung chocolate para i-spread natin yung chocolate sa plastic. Kung mas maganda kung may bottle na kayo na parang para diretso na sa plastic, hindi kayo pahirapan maglagay ng chocolate doon sa plastic na to. Ayan na, i-spread na natin yung chocolate. Yan lang, madali lang yun kaso, wala kaming paglagyan ng chocolate. Kaya pahirapan sa Ay, nako, ito pa ang tagal-tagal matapos. Antayin lang natin. At yun, ayun, maganda. Ayun guys, ang tagal talaga namin natapos kasi pahirapan talaga sa pagsulod sa plastic. Yun lang, repeat ng repeat at hanggang maubos yung chocolate. Ha? Ayun, naubos na yung chocolate namin kaya yan na lang inilagay ko sa plastic, wala ng chocolate. Yun lang guys, konti lang yung namin, yung may chocolate kasi hindi kasya yung binili namin chocolate kasi dalawa lang yun at maliit pa. So yan lang yung chocolate. Tapos yan yung walang chocolate. Ayan, si chill din natin.
Overnight natin yan. Bukas na yan kunin natin para Ayun guys, wow, ang sarap. Malalim hangin ba? Pilit sa plastic kaya wala kuma na yung kuan. Kira pekat. Kating gaanam, murag hangin. Lamit siya. May ice cream. Thank you for watching. Bye.